Okay. Kanina Sir Marlo, Sir Chris, binanggit niyo na sa mga sessions ninyo, ang mga girls, usually relationships ang kanilang concern. Yes, tama. Samantalang sa guys, yung kanilang mga sexual urges, changes that happen to them. Gusto nyo bang magbahagi ng ilang mga, ano ba talagang concern ng girls tungkol sa relationship? What about it? At anong sinasabi niyo sa kanila tungkol dyan? Okay, sige po. So pagdating po dito sa girls po natin, nababanggit po ito ng co-counselor ko since more on girls kapag po girls automatic, pinapasok ko po si girl counselor. Pero naano po niya is more on the emotions. Yung ang dating ng girl, more on relationship. Kaya kung pansinin niyo po, sa junior high marami nung siya na yung forever ko, and yung mga words po na words is forever, and na parang feeling nila, yun yung huli, siya na yung nakikita nila. Kasi nga, they're building more on the emotion side. So, using that, yung mga lalaki naman, so parang, uy, since itong girl na to, gustong-gusto ko. So, gagawin ko naman, since meron tayong tinatawag na machismo effect sa mga lalaki, parang, sige, paramihan tayo, parang macho, parang, uy, eto, girlfriend ko. Yan ba, naging girlfriend mo na? Hindi pa, ako naging girlfriend ko. So, parang ang nagiging nangyayari, si girl is more in the emotions, kaya pag huli, sila yung mga na, sobrang sakit, ganyan, yung mga heartbroken, sila yan. Pero si mga lalaki, parang pansinin natin minsan, meron din naman yung mga heartbroken na lalaki, talagang mahal kung mahal. Pero yung iba naman na parang, wala lang yan, inakta lang yan. May mga ganun po. So, the way we handle those things is that more on explaining to them, sa mga batang yun, na itong nararamdaman nyo ngayon is more on something like infatuations. Kasi talagang yung love, pag sinabi natin, talagang napaka-broad nung aspetong yan. Hindi po siya yung high school ka lang, love na yan. So, kaya nga nausing word dati na puppy love, na high school love. So, yun, yung parang inaano lang namin sa kanila na, hindi kayo pumasok sa eskwelahan para totally focus sa pagmamahal and socialization. But of course, there's the academic side. Kasi marami po sa ngayon na medyo nahirapan academically kasi po nagpo-focus kay boyfriend, kay girlfriend. Yun naman po yun sa amin. And speaking of relationships po, Sir Chris and Miss Nitz, kasi yun yung problema pagka yung mga kalalakihan nag-focus lang talaga sila more on dun sa machismo effect nila, tsaka doon sa more on mga romance side, yun kasi yung mga kadalasan sa kalalakihan, nababaliwala naman yung other factors ng healthy relationships. Ang mga babae naman nag-overindulge naman sa emotions. So minsan, kailangan din nating ipaliwanag sa kanila what should be a healthy relationship or paano ba siya, ano ba yung ideal relationship, And usually, ang ginagawa namin dyan, we educate them on the triangular theory of love. So, meron kasi tayong tinatawag na 3 components of love. So, meron tayong tinatawag na companionship or yung intimacy. Meron din tayong tinatawag na more yung the romance part. And then, meron din tayong tinatawag na commitment part. For most of the boys, ang lagi lang nilang fino-focus dyan is the romance, more of the physical attraction one. Iniisip nila, physical attracted ako dito sa babaeng to. Ito na siya, ito na yung liligawan ko. So, we educate them in balancing those 3. Especially commitment, hindi pa naman yan talagang ganun ka-focus Dapat ngayong nag-aaral pa sila Kasi ang priority nila, di ba, is education, no? So more na fino-focus namin is the companionship or intimacy, which is building healthy relationship with one another. Which is yun naman, yung usually naman na binibigyang focus naman ng mga kababaihan since they are more of the emotional side. So yun. So, hindi ba mas masaya na kung marami kang friends, marami kang tropang kalalakihan, baka girl ka, at marami kang friends na boys, at least marami kang makakausap, makakakwentuhan, at kung boy ka naman, marami ka ding friends na girls na pwede mong isama na hindi ka tied sa isang relasyon lang. Kasi ang tendency is, nakaano ka lang sa kanya, nakakulong ka, nakatali ka lang, umiinog sa kanya yung mundo mo. Yes. Ayan, kaya mga mga teenagers like us. How many years ago? Let's enjoy life, Enjoy natin yung pagiging kabataan natin. And let's focus on our studies, our academics, on our family. Yes. Hindi yung minsan iitsapwera ang family kasi hindi sasama. Kasi may date kami, hindi na kasama. Totoo po yun. Tama ka dyan. Kaya na-hurt na rin mga parents talaga na,
wala ka ng time sa amin. So, Yes. hindi lang minsan nagsasabi ang parents, pero na-hurt din sila. At saka, nakakakaba kasi napakabata nyo pa. Hindi pa kayo economically stable, di ba? Yes, Hindi pa rin of sila course. emotionally stable, mentally stable, financially, yan ganyan. So, kailangan buuin muna natin ang sarili natin bago tayo talaga mag-settle sa isang relationship. Tama. Ayun. Sa mga kabataan namang maliliit, paano nyo naman ginagawa yung gender education? Ayan, kanina binanggit nyo yung pagsusuot ng iba't ibang mga damit, no? Na Na professions nakaugnay po. sa career, ganyan. Minsan, ang isip ng mga bata ay pagka, pang babaeng trabaho, pang lalaking trabaho. So, doon natin binabasag yung mga ganung Na parang, pananaw. ay, okay lang sa'yo magsuot ng ganyan, pang pulis. Kasi talaga naman may mga pulis na babae. Yes. Kapag naman po, may ganyang lalaki. Oo. Yan yung damit po. And one thing po, kasi pagdating po sa mga bata, kasi po, kapag pinaliwanagan mo ng ganyan, iba talaga naman bata, hindi talaga maintindihan. So, we try to communicate sa parents. Doon po namin, doon po yung kapag may parent seminar kami. So, usually, some of the topics of our school, pagdating po dyan, is the gender. So, paano po napapasok si gender doon? Kasi po, andyan pa rin po yung mga parents na hindi matanggap kung may ganito silang anak. Kasi 4, 5, 6, grades 4, 5, and 6, minsan lumalabas na yung yung pagiging LGBTQIA ng mga students. bata. Now, kung mga parents, iba, hindi tanggap ng mga tatay. Na parang, pag ganyan, hindi mga tapat na laking ganyan. Yung iba, nasasaktan. Ganyan po. And then, ang ginagawa po namin is more on explaining to them on how to handle. Kasi kung paano po yung proper nung handle ng bata. Hindi po yung kapag nakalaman mo ganyan, gugulpihin. Ang mabuti po sa atin ngayon is kausapin para po malinaw sa kanya, ano po ba yun? Ba't ako ganito? Ba't ko nararamdaman yung ganyan? Para po ma-focus sa mga bata. And then yung sa mga bata po talaga. Kasi uso po ngayon, syempre lumalaki yung mga apo-apo, yung mga pamangkin within the household na kasama tito-tita, lolo. Now habang bata, okay naman po siya yung, di ba, yung katabi natin matulog, yung mga tito-tita, niyayakap po, ganyan-ganyan. Pero habang tumatanda po, lumampas na sabihin natin grade 3, 4, 5, 6, nagkakaisip na po yung mga bata na mga ganito. Lalo na ngayon ang social media, laro yung mga bata, nakikita po nila sa mga ganyan. Ang nangyayari po kasi is yung mga tito, yung mga tita, mga lolo, lola, minsan yung attachment nila na parang bata pa rin. Nandun pa rin po siya. So ang nangyayari parang i-hug nila, ganyan, na parang bata, feeling niya, I'm comfortable na. Pero hindi ako makapagsabi. Bakit? Kasi lumaki akong niyayakap ako nito. So baka pag sabi kong, hindi mo na ako love, may mga ganyan. Pag hindi mo ayaw na magpayakap, hindi mo na ako love, no, gaganan. So yung bata ngayon, naguguluhan. Ayoko, pero sabi niya, hindi ko siya love, pag di ko hinag, so hug ko siya. So ngayon, dun po pumapasok yung may mga social issues tayo na mismong tiyuhin na tiyahin or lolo't lola ang medyo iba na yung ginagawa dun sa bata. So, para po maiwasan yung mga ganung bagay, we give seminars and talks about that para po ma-inform yung parents sa ganun. So, it is very imperative for the parents to attend. Kapag po may sinabing parent seminar sa school, PTCs, mas maganda po mag-attend tayo kasi para rin po sa inyo ito. Yung mga binibigay ng schools, ganyan po. Ayun po. Ayun. Si So, Sir Mark po. sa amin po, more on focus talaga dun sa biological changes na naranasan ng mga bata kasi sila yung kadalasang kapag na-curious dahil ito yung mga first time, for example, yung mga karanasan nila regarding wet dreams, yung mga ganong na-curious sila, ano bang nangyayari sa akin? Bakit ganito? So, ina-educate namin sila regarding that. And of course, hinihiwalay din namin ulit yung girls and boys. Okay. And also, in how to handle those changes na naranasan nila. Siyempre, yung mga lalaki, yung mga body odor din nila, yung mga hair na tumutubo sa parte ng katawan nila. So yun, more on biological naman po. And also, we provide din yung mga parenting seminars din po sa mga magulang. Yes. At saka kanina sinabi nga ninyo, para dun sa maiwasan talaga yung early pregnancy sa mga bata. No, ano yung usual na inaano nyo para maiwasan yun doon? Especially dun sa mga pumapasok sa maagang relasyon. Okay po. So, bali po, kung baga titignan natin sa curriculum ng schools, kapag po dumating na ang andyan yung health sa MAPE, may health po yan. And then there's this science, even values formation, pumapasok po kasi yan. Ngayon, para po maiwasan yung mga ganon, dinidiscuss doon yung different kinds of contraceptives and
paano po yung ganitong ganyan. So, bali ang nangyayari, from the educational foundation, academics, natututo na sila doon. And then, pa-follow upan pa ng program ng guidance, which is yung GAD nga po. So, andun po yung program na nagdi-discuss din sa kanila na more on how to handle. Talagang handling po giving awareness tayo. Ayun po. At ano yung stand nga ng school ninyo when it comes to sex? And so, ang stand naman po ng school namin when it comes to that is abstinence pa din po is the best prevention for that. That's the ideal po. Kasi, ayun po. So, bali po kasi since talaga nasa curiosity stage na po yung mga kabataan ngayon. And they're trying these things and this na hindi nila alam kung ano yung magiging epekto sa kanila in long term. Siyempre, ang isip niyan, short term, magiging masaya ako ngayong gabi. Pleasure. Yes, yung pleasure. Ano yung id natin, mas napagbibigyan. Ganyan, experience, curious. Hindi na ano yung long term, na may makukuha pala silang ganito dyan. Yes. Na mapapasama pala sila. Na in the end, sino pong problema? Magulang din. Sila rin po yung, saan natin dadaling ospital yung girlfriend mo, yung boyfriend mo, ganyan. So, yun po siya. At saka yun din kinabukasan din mismo ng mga kabataan kasi syempre sa halip na mapagkahanda sila para makatapos or kung ano man ang gagawin nila, kung maging entrepreneur pa sila or matatapos sila yung pag-aaral, mangyayari, masa-sidetrack yung kanilang future, no? Yes. At napakarami talaga natin pwedeng pang pag-usapan tungkol sa gender sensitivity, gender equality, no? And I'm sure na marami tayong mga kapanalig na gusto pang madagdagan ng kanilang mga kaalaman. At gusto natin malaman kung meron ba kayong mga announcements na inyong mga schools. Announcements po. So, try muna. Ako muna sa NCBA. Sige po. Announcements po for our school. Siguro po, invite ko na lang po kayo. We will have our foundation week by February 2nd to 3rd week. Yun po siya. So, para po for more information na lang po, doon naman po kami nagpo-post. Visit our website, www.ncba.edu.ph po. Yun yung program offerings nandun and then enrollments if you want to enroll to our institution. Okay, so sa amin naman po, if you want the quality Catholic education po, so you can enroll at Notre Dame of Greater Manila. We are located po at Caloocan City. We cater from kinder to senior high school po. Yan, ako napakaswerte ng mga mag-aaral sa mga schools, ano, dahil malinaw ang inyong GAD program, no? At natitiyak natin na napapangalagaan natin talaga ang pag-unlad ng ating mga kabataan. At we would like to take this opportunity to invite graduate students, educators, researchers, and other stakeholders to submit papers aimed at promoting advancing knowledge and skills in teaching, assessment, and research to uplift the quality of Philippine education. We welcome paper submissions completed within the last 5 years, that is 2015 onwards. So, baka meron kayong mga papers na gusto nyong isubmit. And also, ito ay isang pakisuyo para sa Our Lady of Loreto College Alumni Homecoming, February 9, 2019. That's a Sunday on Green Hills West Clubhouse sa Roosevelt Street, Ortigas Avenue. Merong 9 a.m. Mass and registration starts at 8 a.m. Doon kasi ako nag-graduate ng aking basic ed. At dahil panahon na ng Kapaskuhan, ay magbibigay ng cash gift ng CEM sa ating mga masusugid na tagapakinig. Abangan ang trivia questions na may kinalaman sa episode na ito sa aming Facebook page at facebook.com/cem.inc.org.ph upang malaman ninyo ang mga mechanics at papremyo. So abangan po namin ang inyong pagtutok at pagsagot sa aming mga trivia questions. Naku, ano kayang cash gift yun at magkano kayang ibibigay ng CEM? Kaya lang hindi tayo pwedeng sumali. Pero sa susunod na episodes, pwede tayong sumali. Oo, sa susunod. At muli, maraming salamat po sa inyong pagtutok sa amin ngayong umaga at samahan po ulit ninyo kami sa susunod na Sabado sa parehong oras. Alas 8 hanggat alas 8:30 ng umaga. Please follow us on Facebook for the replay of this show and for more updates on our upcoming events. Muli, kami ang inyong mga kapanalig mula sa Center for Educational Measurement Incorporated, CEM, the test of excellence na nagsasabing, sumainyo ang katotohanan.